Ayan mga boss, sound check, Akrapovic 5, full system, naka big elbow 51. Then all stock pa yung ECU mga boss. Papalit muna ako ng budget meal, yung Ember 1 sana. Ayan, hanap ako ng review. So ayan, nagamit ko na to kahapon mga boss. Ayan, all stock ECU. Ayan, start. Right. Wala namang singaw. Yan siya mga boss. So magpapalit ako ng ECU. Ito yung stock niya. Ayan. Ito nilagay ko sa sako. Itong muffler na to, yan yung mga kasama niya. Walang silencer.